guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Marusa03 Vlogs. Ang gagawin po natin ngayon is boppies. Ayan. Tingnan po natin kung paano gumawa si Brian ng sibuyas. Tasty. Yummy. Ano yan? Puso ng baboy at saka baga ng baboy. Puso ng baboy at baga ng baboy. Atay ng baboy. Atay ng baboy. Ano mo na? Ano yan? Laurel. Okay, laurel. Then, Aminta. ilang 1 teaspoon lang. 1 teaspoon of pepper. Black pepper. Ang chef, si Brian. Be, tingin mo na dito. Yuhu! Yuhu! Hello! Hello mga friends! Hi! Welcome to my YouTube channel. This is Marusa03 Vlogs and this is my daughter. Si Beko. Brianna! Hello baby! Ayan, nakawalo na yan everything. Tapos meron pa sa lulutuin na ano yan nga be? Liver stick. Liver steak. Ayan. May lamunan na naman. Mabubusog na naman ako ng sobra-sobra. Hindi naman kasama sa vlog. Bakit ganyan? Di ba dapat iprito mo muna? Okay lang yan. Lalo. Tapos lang naman yun. Paano ka? Matalsikan kayo. Brown na naman yun. Matalsikan kayo ng ube. So, dalawa ang putahin namin. Putahin na kakain namin later. Isang liver steak, tsaka ano nga yan, be? Lupis. Boppies. Isang kutsara. Kunin mo kasi yung kuwan na beng. Oo, tama na. Kakaamoy yan.
atswete. Maglalagay na po siya ng atswete. Para saan ang atswete, be? Papakulay lang yun. Pampakulay lang daw ang atswete. So, tingnan natin kung kukulay siya. Ba't walang carrots? Pwede nang alisin ito para hindi gaano mabango. Oh, alisin na daw yung laurel para hindi masyadong mabango. Yeah. Pampirarim, pim, pim, pam, pam. So, ito naman kami guys. Tagakuha ng, ayan, ng aming chef na si Brian. Ano? Ilagay ko na ito. Anong problema mo? Ano nang lalagay mo? Ang lalagay mo ito. So, Ilagay ko na. bigyan mo sa tingin si Brianna. Oo. Ilagay mo na doon ah! Ilagay yan. Ay, nakita naman siya dyan. Carrots at saka bell pepper. Yan, carrots and bell pepper. You need to halo. Aray ko, Ben. Ayan. So, malapit na siyang maluto. Then, lalamo na naman si Marusa. Lamon, hindi kain. Hindi ko pa na ano. Diba? Maglalagay ka pa niyan, be? See? So, paano naman kami makakagawa kasi nito? Gusto niya kasi lagi nakakarga sa akin ngayon dahil may nararamdaman po siya. Liliit. Gusto niya na karga and everything. Okay. Alin? Oh. Okay na yun. Ano ba dapat? Pero okay lang. Ah? Pero okay lang. Ayan, maglalagay na rin siya. Ano yan? Munggo? Hindi ko pa nabicturean. Yung, Mamay, lutuin muna natin to. Cut mo muna. okay. Cut mo. Alam mo, lutuin mo. Yung ano? Gulay niya. Ah? Hindi, yung gulay niya. Ano? Diba, hindi ako marunong kumuha ng video. Kaya, pasensya po kayo. Play na ba? Sino? Brian. Ganon. Madilim. Kaya na. Sabi yung tissue makain mo. Brianing. Sarap mo. Perfect na. Natsambahan mo. Ay ko. Tsambahan mo. Kain tayo. Ano? Paa mo. No! Sabi ko si Brianna, Bigyan mo ng itlog ba eh. ano itlog? Sabihin niya. Itlog? Saan? No? Kutsara pag ganito. Ano? Sarap lang ito pag may pikante. Ganyan ko? Sa'yo lang ah. Brianna kaya si? Ha?
No. No. No, no. Yan. Ano na pa? Hmm? Kaya ko lang. Kaya mo na? Duwag. Mamadali ako. Akala ko malaki yung grade cheese na nakuha ko. Kailan mo binili yan? Ano yun? Sabihin mo, di ba? Hindi ako ng tubig. Kalimutan ko pa mantika. Sarap oh. Sarap oh. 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 Isang subo, isang kutsara. Parang gusto ko ano? Ano? Oo. Gusto mo? Baka sobrang ano naman. Hindi, tikman mo bakit? Ano may bawang eh. Ay, di ba? Nantok ako. Laro. Tulogin mo pa yung bata. Ah? Patulogin mo yung bata. Oh. Duwag. Magandang kayo po makulimlim. Kaya na. Biryani. Timbre. Saan? Kabila. Sarap. Kain ka pa? Kain ka pa ako. Bigyan ko. Ha? Ano? Bigyan mo ko. Wala naman nagkukunin. Paano mo ka? Video lang naman yung bake ko. Syong-syong ka talaga. Ano? Busit na siya. Mag-vlog ko. Tapusin mo na. Tapos mag-vlog ka. Ha? Pwede. Ano? Ganun din. Ganun din. Ano yun? Huwag mo na tapos mag-vlog ka. Sino mag-live? Facebook. Ang ba parang live mo sa YouTube? Pwede. Patignan natin. No. Kakain niya, di ba? No. Malaki. Wala. Ano yung bago ng bata? Sa live streaming, may lalo pag umiyak. Oh, sige. Ako sige. Gutom na yan. Magdadede na yan. Nantok na ako. Tulog tayo Brianna ba rin? Palikuan muna. Ano? Brianna.
Chut-chut! Napurol yung kutsilyo mo talaga pag mag-corta ka. Tignan mo. Magkakaroon ka ng cardio. Mm. Mm. Mas ko lang sana yung kutsilyo ko. Hindi ko kaya yun. Tapos ka na? Yun, ubusin Wala mo. tayong postre. Ano ko, nabibusog na ako. Yun. Walang ice cream dyan. Mm. Kata na, kate. Buti hindi sinusubo. Ano? Brianing. Hindi pa ubusin to. Alin? Na. Sarap. Hilig naman ganyan. Kita naman, kita naman. Saan? Kita ganyan. Ano mo yan? No! No, no. Close open. Close open. Close open. Close open. Mas masarap to pag bahaw na. Alin? Antok na antok talaga ako. Bibitik na yung mata ko. Ulit pa mo. Mungas na. Ang bango na. Bye-bye!